Hi guys, welcome to my YouTube channel, and today ay tuturuan ko kayo kung paano mag-cash in ng pera dito sa coins.ph application. So kung wala ka pang coins.ph, maglalagay na ako ng link dyan sa description. Then yung referral code para magkaroon ka na agad ng 50 pesos sa iyong wallet. So ngayon nandito tayo sa aking dashboard at makikita nyo may laman ng 200 pesos yung aking coins.ph. Nilagyan ko lang siya kagabi, and ito na nga ituturo ko sa iyo kung paano maglagay ng pera dito sa coins.ph. So ngayon pupunta tayo dito sa cash in, pindutin mo lang yan. Tapos ito yung makikita mo, ito yung mga partnership ng coins.ph. Dito ka pwedeng pumunta para lagyan yung coins.ph wallet. So kagabi ang pinuntahan ko ay yung 7-Eleven dahil yan yung pinakamalapit sa amin. Kung meron namang ibang option, kung gusto mo yung sa Palawan, Western Union, nasa inyo yung choice nyo yan kung alin yung mas malapit sa inyo para lang malagyan ng laman ng iyong coins.ph. So for example dito tayo sa 7-Eleven. So ayan, how much would you like to cash in? So maglalagay lang kayo ng amount kung magkano yung gusto nyong ipasok dito sa coins.ph nyo. Kunwari gusto nyo maglagay ng 1,000, ayan. So payment method fee is 20 pesos, tapos yung amount due is 1,020 pesos. So may babayaran tayong 20 pesos para sa pag-process ng paglalagay dito sa ating coins.ph. At tapos nyan, please order mo lang kung sigurado ka na yan yung ipapasok dyan sa coins.ph mo. So ngayon meron lang tayong 8 oras para mag-payment. At kung napapansin mo yung scan barcode, yan yung i-scan ng staff crew ng sa store branch na partnership ng coins.ph. Once na pag na-scan na yan, maghintay ka lang ng mga ilang minuto, papasok na agad yung pera na iyong nabayaran. So yun lang, no, ganun lang kadali ang mag-cash in. At ang kagandahan ng application na to guys, pwede kang bumili ng load dito gamit yung perang pinasok mo dito sa coins.ph mo. So pindutin mo lang tong buy load, at tapos ilagay mo yung number na gusto mong lagyan ng load. So 0910 575 8296. So dito merong amount kung magkano yung gusto mong ipasok sa number mo, magkanong load yung gusto mong ilagay doon. So pili lang kayo dito ng amount, all 20 pesos guys. At tapos nyan, so ayan, slide to pay mo lang. So ayan guys, wait na lang natin yung text na natanggap natin yung load. So ito na yung load na ating in-avail doon sa ating buy load coins.ph. So ayun na guys, na-receive na natin yung 20 pesos. So mag back to wallet lang tayo. So ayan, kanina 200 pesos yung laman ng aking coins.ph wallet guys. So ngayon is ano na lang, 182. At kung nagtataka kayo kung bakit 182 pa rin yung laman ng aking wallet kahit 20 pesos naman yung in-avail natin na load, di nyo alam kung bakit. Dahil meron tayong 10% na discount, kaya 10 pesos lang yung nawala sa aking wallet. So di ba, hindi ka na napapagod, hindi ka na hassle, hindi ka na lumabas ng bahay, at nakapag-discount ka pa ng 2 pesos guys. So ganun kaganda yung application na to. Kaya mag-download ka na, gamitin mo yung link na nasa description at yung referral code para magkaroon ka na agad ng 50 pesos. So yun lang guys, no, hanggang dito na lang. At sana nagustuhan mo tong video na to. At please subscribe my channel and click the bell para ma-notify ka kung may bagong upload ako na video. So yun lang, maraming salamat kung tinapos mo tong video na to, kung tinapos mo yung panonood mo. Maraming salamat sa'yo, and God bless.